Sort! Samahan ninyo kami ngayong araw sa pagsusort ng mga modules. Stay tuned! Magandang buhay! Welcome back to my channel! Samahan ninyo ako ngayong araw para sa ating panibagong video diary series. Tara, pasok na tayo! Yummy! Kalabasa at sitaw po kayo dyan! Tara, kain po tayo! Sarap! At dahil wala pong retrieval ngayon, ay naghihintay na lang ako ng mga hahabol. At habang naghihintay, ayan, isipan kong mag-edit ulit. So, ayan po, gumamit ako ngayon ng Vieka application. So, yung mga step-by-step process po kung paano ito i-edit at yung finished product ay nai-upload ko na po sa aking YouTube channel at ilalagay ko na lang po ang mga link dyan po sa ibaba, sa description, para po mapanood po ninyo. So, after po ng ginagawa ko, ay nagtawag si Sir Philip para mag-sort ng mga modules for Homeroom Guidance. So, ayan, nanguna na si Sir Flo. So, ayan, ang ating napakagwapong teacher ng MAPE. Then, nag-start na nga po kami sa pagsusort ng Homeroom Guidance. So, dumating na rin si Ma'am Jem para tumulong. Dumagdag na si Sir Devs. Then, maya-maya, tumulong na rin si Sir Lance. At yung iba pang mga guro na hindi ko na rin na isama sa video. At ito na po ang aming finished product. So that's it for today, guys. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more video updates. Thank you and God bless.